Hello everyone! Good day! Welcome back to my YouTube channel! So, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo ng smartwatch galing sa Oppo. So, ito siya guys. Wow! This smartwatch is freebies po ito ng Oppo Reno 5. Makakakuha ka lang nito kung nag-pre-order ka noong February 10 kasi launch niyo ng Oppo Reno 5. So, but ngayon kung bibili ka is hindi ka na makakakuha ng smartwatch mga freebies na ibibigay nila. Kasi this is valid lang po to nung hindi pa pinalabas ang Oppo Reno 5. Wow! So guys, this watch is binigay lang po to sa akin kasi hindi po ako ang nag-purchase ng Oppo Reno 5. Bigay lang po to ng boyfriend ko. Kasi yung relo ko is giniba niya. So kapalit nun is ito. So guys, let's unboxing na. Ito yung laman. Wow. Wow! So, meron siyang 2 straps kulay gray at ito yung relo. So, kunin natin yung watch. Wow. So, ito na yung relo. So then, meron siyang ganyan. So, kunin natin. Like, wow. Tapos, try natin. So, yun siya guys. Then, tingnan natin. Meron din siyang mga icons. Like, ganyan, parang cellphone. Tapos, meron din siyang message. Siya. Meron siyang like this. What is this? Ganyan, mga tapos sports, kapag nag-running ka then click mo lang yan. There's hiking, basketball, yoga, maybe timer. Tapos no, what's this? Measuring, not wearing a watch, not wearing a watch. BPM. Then meron siyang ganyan, parang sa hospital, parang sa hospital. Meron siyang like sleeping mode, music. Tapos meron siyang alarm clock, stopwatch, timer, Bluetooth disconnected, I don't know. Tapos, yun lang siya guys. So, nakasit up na to siya guys. Wow! Ng boyfriend ko, nung bumili daw siya sa Oppo is pinasit up niya. Kaya tama na yung oras. Diba? The time is 2 p.m. So, dito sa likuran is meron ganyan. So meron din siyang kasamang sports watch user manual. This is ang manual niya. Then charger niya walang kasamang adapter. At ito is this second silica gel, throw away, do not eat. So, yun lang mga cat trips. Kasi, ang gagawin natin is ikakabit natin yung strap niya. Strap. So, ayan siya. I think, baliktad.
share na. At saka dito sa kabila naman. Ayan siya. So guys, ito na siya. Natapos ko na. Wow! So, isusuot natin. Para may bago na tayong ito. So, ito. So, ito na siya. Diba? Ang ganda. Wow. Thank you for this, my dear boyfriend. Yeah. Thank you. Ang babait mo. Thank you. So, guys, hanggang dito na lang po tayo. Bye-bye.